State lang talaga na-recover. And that's embedded sa loob pa ng sasakyan. Yes, sir. May sense naman. Okay. Hindi kayo sasanay sa kaso siguro, kaya yung mga ganun, pinakalimutan ninyo. Hindi kayo sanay magkakaso. Kaya yung mga ganun, you know, small things, small details, dapat iniintindi ninyo. Yes, sir. Case number ARCA is 422-8-2018 to Gisam Casin, ARCA is 22-2018. Okay na ito, sabihin na lang ito so, para masave tayo ng time. Yes, sir. We want to hear from Attorney Joe. Meron pa ba? Paul? Your Honor, ito lang natin talaga nag-submit na ito sa investigative case. Kasi kami po, Your Honor, talagang sinusunod lang namin yung crime law sa So this will form part of your submission to the NBI. Yes, Your Honor. Bigay nyo na ngayon siguro. Proceed nyo.